It's your favorite mommy streamer, kay Ann Mansabe. So today, magkakaroon tayo ng panibagong unboxing video, but this time, it's a keyboard. So this is the XPG Summoner RGB gaming keyboard. If you guys haven't heard about it, ito siya. So, gagawa na lang ako ng separate video kung saan i-review natin yung mga functions and yung overall performance nitong product na to. But for now, i-judge muna natin yung kanyang physical look and of course, kung ano nga bang meron to. So first, let's talk about the packaging. Ako, I have a thing for packaging kasi ako, kapag nakita ko yung product, gusto ko, kapag nakita ko pa lang yung box, gusto ko, may excite na agad ako mabuksan and makita ko ano naman yung loob niya. On my point of view, sa packaging, mukha namang safe yung product sa loob. And yung box is quality naman siya. So, sa harap, nakalagay dito is XPG Summoner RGB Gaming Keyboard and the photo of the product. So, ayan siya. Dito naman sa taas, nakalagay is RGB lighting, magnetic wrist rest, media control, USB pass-through port. Dito ako medyo na-intriga kasi parang first time ko makarinig ng keyboard na merong USB port. Next is the 9 replaceable keycaps. So, meron siyang libreng keycaps. So, sa likod naman, basically, it's the photo of the product and I think it's the highlights of the function. So, ito siya. Start na natin buksan. Ooh! So, pagbukas mo ng box, meron dito nakalagay na Game of the Extreme. Yan. Okay. Sa loob naman. Oh, wow. So, pagbukas mo, meron ditong support na foam sa side. Ayan, magkabilaan siya. And, ito din sa taas, cardboard box. So, labas na natin yung product. Woo! Okay. So, basically, yung laman ng box is the keyboard itself, of course. Yan. Ito yung keyboard. Wow, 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 wow. Ito siya. Tapos, yung kanyang wire is very thick. Ayan, dito ako medyo nagulat. Very thick yung kanyang wiring and mukhang quality. Kasi ayoko ng wire na sobrang nipis kasi mabilis siyang masira. And this one, it's so thick. Tingnan naman. Ayan, okay. Ito yung keyboard. Mamaya natin siya tatakel. So, meron din kasama dito yung nabanggit natin kanina na wrist rest. Ooh. So, yung wrist rest niya, meron siyang parang foam. Yan. Sobrang helpful ng wrist rest, guys, lalo na kapag sa mga streamers, pag long stream ka, sobrang hirap maglaro ng 8 to 10 hours, diba? Kaya, sobrang functional netong wrist rest. Lalo na sa mga Valorant players natin dyan, alam niyo naman, diba? Kapag ikaw na yung bumubuhat, diba? Nakakapagod. Kaya, wrist rest the best. Okay, next na meron siya is, ito na nga, yung kanyang 9 replaceable keycaps. And, kikita nyo, ayan. Tapos, meron din tayong kasama dito, startup guide. Ayan. Warranty and startup guide. So, andito yung warranty niya. Ito yung kanyang... Oh, it's a sticker. Meron kasamang sticker. Ito yung stickers. This is the startup guide. Ay, meron siyang kasamang guide para kapag hindi nyo alam kung paano gamitin or ayusin,
And of course, the warranty. Sobrang halaga ng warranty, guys, kasi kapag nagka-problema kayo sa product, ganyan, pwede nyo siyang isole or ibalik. So, ito yung physical look ng ating keyboard. So, again, ito yung kanyang wire. Then, meron dito, ito yung USB. So, ito siya. And meron din ditong exit port. Yan. So, saksak na natin siya. Wow! So, ito yung ating magnetic wrist rest. Yan. So, automatic naman siya nagmamagnet kapag dinikit mo sa keyboard. Yan. Okay, let us try the RGB light. So, functions. Nakikita nyo naman yan sa startup guide kapag pumili kayo. So, meron ditong color blue, light blue, indigo, is it indigo? White, green, and yellow. So, ito is red na siya ulit. So, yan naman. Pagdating naman sa sounds, and also we have here the mute unmute button. Tapos, ito yung up and down ng sounds. Yan. Tapos, ito yung sinasabi ko sa inyo na USB port. Oh, diba? Meron na tayong extra USB port. So, yan. So, that is it for our unboxing video. So far, wala pa naman ako masabi kasi hindi ko pa siya nagagamit. Watch out for that video kung saan i-review natin siya. Gagamitin ko muna siya for a week or a month. And, share ko sa inyo kung worth it ba yung product sa kanyang price, or is it functional sa mga PC games like Valorant, COD. So, masasabi ko pala ngayon is very comfortable. Yung wrist rest, kapag pinindot mo na yung mga keycaps, sobrang madali siyang pindutin, hindi yung kagaya ng iba na, alam mo yun, matigas. So, yeah, let's see kung ano nga ba ang kagandahan nitong XPG Summoner Gaming Keyboard. So, watch out, like and follow our YouTube channel and the Facebook page natin, Kay Monsalve, and I will see you on our next vlog. Thank you so much for watching. Bye!